tumatawa kami mga idol kasi ano pati si Kom tumatawa na rin Nasa Pampanga sila ngayon, si Idol na tayo. Yung ayun, yung bata. Solid. Pagod na pagod. Bagsak mepa, mga kabalen. Kawawa naman itong idol natin. Mukhang pagod na pagod sa school bago dumiretso dito sa bakbakan ng Pampanga Giant Lanterns laban sa team ng Sarangani. Walang kamalay-malay ang idol natin na napasayat niya tayo at ang buong convention mga idol. Kaya binigyan siya ng reward ni Captain Marbel, commissioner ng MPBL na si Idol Kenneth Duremdes. Binigyan siya ng bola at konting pera mga idol. Siyempre, napasaya niya tayong lahat. Talagang napangiti niya ang lahat ng nanonood dito sa Convention Center mga idol. Ayan, tuwang-tuwa sa kanya si Idol Kenneth Duremdes at ang dami ng taong sumuporta sa bakbakan ng Pampanga Giant Lanterns laban sa Sarangani. Paano ba naman kasi ang Sarangani ang kaisa-isang team na tumalo sa defending champion na Dubai Sea Rice Vanguards. Debut game din sana ito ni Idol Enzo Serrano, pero ito po ang dahilan kung bakit hindi siya nakalaro Sa Prince Sigaw. At kasama ko yung si Enzo Serrano. Siyempre, sabihin niya yung dahilan bakit ayoko yung mag-broken heart. Ito na si Enzo. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta dito sa Pampanga, sa lahat ng pumunta and nag-expect. And sana sa June 15, manood pa rin kayo. Mas pag-aandaan ko yung laro. And siguro, mas kailangan ko pang pagandahan yung laro kasi syempre, di ba, hindi naman pwedeng basta-basta maglaro. And pasensya na kung nasabi namin naglalaro ako ngayon. Pero meron lang reason kung bakit. Pero hindi na namin sabihin yun. Pero mga kabalen, nasaan nyo? Sa June 15, kita-kita tayo. Oo. June 15 tapos hindi lang yun mga kabalen. No? So, syempre, supportan natin si Enzo. Ang pinaka-importante dyan, nakapag-sign na siya ng 2 kontrata or 2 season dito sa Pampanga Giant Lanterns. Okay na. Bagsak na pa ito. At I'll see you soon. Salamat Enzo Serrano. 12 game. Kasama ko ngayon ang team ulo ng Pampanga Giant Lanterns. Syempre, walang iba ako. Di si Idol. Boss AJ Gonzalez. Yun, boss, anong sa tingin mo? 12 game, makukuha ba ng Kapampangan ng panalo laban sa team ng Sarangani? So, sana makakuha natin ito. Alam naman natin na kaya ulit ako. Talented mga Kapampangan sa basketball lalo na ngayon. Home court na 6 man natin yung mga fans. 12-0. Sila yung hopefully makuha natin itong 12 win versus Sarangani. Itong Sarangani, tinaro itong LPG yan. Alam natin na gusto nyo na tayo talunin ng Sarangani. So, teamwork na kailangan ito. So, siyempre yung chemistry ng team natin, mga idol, mga players natin, at siyempre, alam naman natin na Sarangani talagang gustong talunin ng Pampanga kasi nga, isa sa tayo sa pinaka-elite na, siyempre, magandang standing. Siyempre, goal nila rin yun So, tayo may kanya-kanyang goal at siyempre, mga kabalan natin, mga sumusuporta, yun yung sa atin Yun yung panlaban natin, yung mga suporta ng mga Kapampangan. Okay, so gets namin, set namin ito mga idol. Boss, mamagsak tayo ngayon Sakay ba kabalin? Go for 12 win lang. Let's go! Thank you. Okay. Enzo Serrano at Ringa Kapait. Magsakaya pa pala Yun, at shoutout ulit kay Coach Totoy Marquez mga idol. At bago nga mag-start ang bakbakan, talagang binigyan muna ng malupit na instruction ni Coach Governor Dance Delta Pineda ang mga player natin mga idol. At syempre mga kabalen, laging present dyan ang mga coaches ng Pampanga Giant Lanterns at ang Team Delta na walang sawang sumusuporta at talagang pinupush ang mga player natin para mas mag-improve pa sa laban na ito mga idol. Well mga kabalen, hindi nga naging madali ang panalo natin laban sa Sarangani. Paano ba naman kasi? First, second quarter hanggang third quarter talagang struggle tayo at minamalas sa shooting. Buti na lang nandito ang mga kabalin natin para magpakalakas ng loob sa team natin. Pero medyo may hindi magandang nangyari. Yes mga kabalin, medyo nagkagulo po sa mismong venue ng bakbakan natin mga idol, pero naayos naman at pinakiusapan ni Coach Governor Dance Delta Pineda ang mga tao na maging kalmante lang sa laban na ito mga idol. At dahil lang mga kabalin ay malaki ang respeto kay Governor Dance Delta Pineda, tuloy ang laban. Bagsak mepa. 99-92, 19 seconds, winning time para sa team ng Pampanga Lanterns. Ika-12 na ito mga idol. Ika-12 panalo na para sa Pampanga. 12-0 mga kabalin. Bagsak mepa.
So what's up mga kabalin, Joe Bebor sa ulit ng Kabalin Noob. Siyempre, napanood nyo naman yung intense game kanina at ito yung mensahe ni Gob sa inyo mga idol. Yan. Bagsak may pakabalin. Karingang gampong Kapampangan, dakan pong dakala salamat karingang support tayo po kay Pampanga Lanterns. Kung po dahil kay crowd, po magbaligtad yung sitwasyon. First, siyempre, God. Second, Kapampangan po. Dahil po kay at para po kay Panyambutang po. Dakan po salamat. Bagsak na ba? Bagsak may pakabalin. Kailangan niya po yung crowd, kailangan na kayo. Mag-cheer ka na